Wow, sexy ano ba dahil Rosoy? Yak sexy. Nang lagi ka papaon. Bakit? Hindi na ispitas ng lahat. Mga lagi. Sumna. Ay, kusiguraduhan na ka. Ano pa gusto kami nag-aasa sa brigada? Dairos, may to. Wala pa nang rape si mo ha. Ano mang rape ka kay lami ay gagpurma ko. Salamat kay Do. Sunog kasi itong idol na ko baka marat kasi iba na alaw. Hibaw ko, kajejeran ka. Hibaw ko, kajejeran ka. Hibaw ko, kajejeran ka.